Hindi ko siya makita kasi baliktad. Ito po yung brush. Watercolor brush. So, makikita natin, ang dami po na. Ilan siya? 20 colors po. So, maganda naman po yung look niya kasi maayos po yung packaging. So, iti-testing po, i-color swatch po natin. So, ito po, may notebook po. So, may watercolor brush din po siya. Ang liit po ng water, niya, barrel. Ito. Maliit po. Hindi ko alam kung paano po. So, sana po na walang sira na brush pen. So, blue. Ay, maganda. Ito po. Ito po, blue. Kaya po siya ganito kasi watercolor po siya. So, isa pong word sa calligraphy. Ito po. Ito po yung isang word ng calligraphy. Hindi ko po alam kung paano gamitin yung water brush. Feeling ko, maglalagay po dito. May tubig ba dito? Wala po tayong ink. Siguro po, water brush, watercolor naman po yung, ito po yung ink ng watercolor brush, pen. So, feeling ko po na ilalagay yung ink nito dito sa loob ng, dito po sa mismong brush talaga ng watercolor. Hindi ko po magagamit kasi yung watercolor brush kasi wala pong tubig dito, hindi po sisip. And, yun na po. Bye-bye!